Ito, walang video card. Tapos, nilipat ko lang yung memory. So, yan, tumitigil siya. So, ayan, bagong power supply. Sa 800 watts. Yan. Go auto shut off. Yung may sticker na puti, HyperX. So, HyperX din nilagay ko. Same size. Ayan, namamatay pa din. Walang video card dyan, ha. Ito yung sa motherboard nyo. Ayan, o. So, dyan pa lang, mapapansin nyo, ayan, o. Yan, tsaka to. Ano niya, pin. Faulty ka agad yung processor nyo. Marka to nung pagkaka-short doon sa board.